Hello mga bay, good morning. Kamusta mo? Yara, ako sa kamama to dito. Mag-deliver ko karon mga bay sa Gunob. Yara ang puto cheese, 30 ka buok. And then 120 pieces na chocolate cups. Magmotor rami. Naman to siya, oy. My goodness. Asa man kung uyab maring? Kalayo na ba ato, oy? Uy! Iko kanin biyan. Isa mga boys ha. Para kung uyab sa. Sagot tayo. Hi, sorry. Say hi. Wala ba siya? Sama niya, uy. Daod. Sige, mga ito namin mga boys ha. Sa Gunob City. Nabali man yun, natabunan. Uy, magmotor niyang attire, naka-dress dahil. So, kung magnilaki ko. Ay, tabang mga langit. Okay. So, na dito ang chocolate drops. Dito doon. Let's go to party. Birthday di ay ni Gabriel karon. Anak ni Chuan. Huwag ni ika-6 birthday ni Gabriel. Anak ni Chuan. Ay, Sean. Sean lagi. Okay, si Sean from Australia and yang anak si Gabriel nga nag-school sa Rice. Ano sa pililing mo diha oy? Sige, let's go to party. Bye-bye. Lala ka. Hinahinay. Daghan kayong salamat sa mga orders. Cheese, chocolate cake, chocolate cups, chocopota. Kung isa ka ma-request ninyo, pwede sa ito yung mga blanca, special, with corn, with mais. O, sa tayo, diha, mga party-party. Daghan kayong salamat. Kabisihan ang ulo mga guys. O ganang buntag na ako'y order ng Hasmin. Muli siya Migros, nagdala siya puto cheese. One man itong buk iyang order, 50 ka buk iyang dalon sa Negros. Kaso tinanghali ng gising tay, hindi tumunog yung alarm tay. Ang hirap talaga no pag umaasa ka sa alarm clock. Nagigisingin ka. Yun na lang ang tagapag-gising mo. At kami dyan ko. Huwag kang matadry. Wala ipot. Dyan ka matadry. Ang alam mo. Dyan ka matakay nga no. Silent. Di ay sa kilos. Dapat di ay hamatulog. Check sa alarm clock. Kung ba? Kung tingog pag hindi kagabi legs diri. So, moto. May wala ka pamaligya si Dudong. Hindi ang katlaon. Kaya mamaligya ang tani siya. Before alas 4, panalan na siya sa pwesto. Yak kay man lagi kabanguan mo kumatang. Hirap talaga mga boy mo. Napagod ka talaga. Tapos, hihintay mo na nagisingin ka sa tayong mga workaholic. Maasa na sa
2 wheels. Okay. Kamu kung tanitig-tigong grabe. Natay upat na puste. Ay! Puste bala ito siya mga bay. Pero yuta pa man. And then after that, magtukod nagpayag-payag. O, ito ang nahitabo. Karong buntaga. Ito, dakong islamat ng tanan mga bay ha. Ingon may gunog karon. And I hope so, dili pa mi late. O, magdali-dali sab ko dito kay kinahanglan na lunch time. Oh, break time. Na anak ko sa kuan. My God, papa. Kasi mong kilid, lantaw-lantaw po sa imong side mirror. Nang lunch time dai, kanang break time dai, na anak ko dito dai sa Mandawi City. Okay. See you later mga boy. Dini lang ko buto. Bye-bye. Traffic. Ay, pag-abot ko baga lagi.